Good afternoon. Last time I discussed with you the United Nations Declaration on Human Rights, although we have some interruption like that time because of the internet connection. And we are going to continue that this afternoon, but this time we will focus on the Bill of Rights of the 1987 Philippine Constitution. So we will go back here in the Republic of the Philippines setting, and we are going to relate what we had discussed previously under the UN Declaration of Human Rights with our own Philippine Declarations of Human Rights under the Bill of Rights of the 1987 Philippine Constitution. As a Filipino, we need to understand and we need to have an in-depth understanding, in-depth analysis of what are stated under the Bill of Rights because that will entails a lot of responsibility as well as that will be our way, our guide of enjoying this right under the Bill of Rights. Many people are fighting for their individual rights and liberty, but here in the Bill of Rights, we are going to understand what is really the reason behind why so many people fighting for their rights, fighting for their privileges, and yet some also are, well, they do not understand what are their responsibilities, what are they going to do in exchange of the exercise of their rights under the Philippine Constitution. So this afternoon, we will dissect, we will give time and importance on our own Bill of Rights under the 1987 Philippine Constitution. So I want you to sit back, relax, and have your comfort. You may get your pen, ball pen, as well as your notebook. Take notes of what you are going to discuss this afternoon because this will really important. I know that many of you have difficulties in the connection or in our internet connection as well as the signal of our internet. Please find time to have the permanent connections because from time to time you might find it difficult to understand if there are some problem in the internet connection. But I just do hope and pray that everybody is okay, that you are free from any COVID, and that you are also in the comfort of your own homes and your houses. Huwag nilalabas, huwag aalis diyan muna kayo at tayo ay magkaroon ng talakayan patungkol sa ating mga karapatan sa ilalim ng 1987 Philippine Constitutions. So, yung iba siguro nagtataka bakit ba ito ay mahalaga? Well, una, dahil tayo ay mga Pilipino, dapat nating malaman yan kasi sino ba ang mas dapat nakakaalam ng ating mga karapatan sa ilalim ng ating salihang batas kundi tayo bilang mga Pilipino. Under Article 3 of the 1987 Constitution or the Bill of Rights, hindi na kailangan ng enabling law. It means to say that Article 3 of the 1987 Philippine Constitution is a self executing provision of the 1987 Constitution. As a self-executing provision, it need no further enactment coming from our legislators or coming from our congressmen and senators in order for this particular article of the 1987 Constitution to be practiced or to be institutionalized. The mere fact that it is written in the 1987 Constitution and that according to the Supreme Court in many of its decisions that it is a self-executing provision, then right then and there it can be exercised already without further legislative action or our congressman need not to pass any law in order to make this article, this Bill of Rights in effect. Because at the moment na nasulat siya dahil siya ay self-executing provision, pwede na po siyang i-exercise ng ating pong mga kababayan. So,
unawain natin itong mabuti nang sa gano'n ay may exercise din natin ito ng maayos. Kasi kung alam natin kung paano ito i-exercise, kung ano ang mga panuntunan, mas madali din nating maaalala kung ano ang mga dapat nating paghandaan patungkol po dito. So, ang Bill of Rights po, in general, it is a declaration and enumeration of a person's fundamental civil and political rights. So, declaration as well as enumeration. Kaya inisa-isa po dyan, in-enumerate yung mga fundamental civil and political rights natin bilang mga Pilipino. It also imposes safeguards. So meron din yung mga safeguards na nakasulat against violations by the government and by individuals or by groups of individuals. Sabi ng UP Law Center handouts on the concept of the Bill of Rights. Kaya kung tayo ay Pilipino at alam natin ang mga ito sa ating saligang batas, sino man na individual o di kaya naman ay ang mismong gobyerno mag-violate nito, kung karapatan nating ito, meron tayong babalikan. Meron tayong sususugan na saligang batas na magsasabi ng mga dapat at hindi dapat sa pag-exercise natin ng ating mga karapatan sa ilalim ng ating saligang batas. Well, the Bill of Rights governs the relationship between the individual and the state. It means to say that whatever uh, right that we exercise under this Bill of Rights, it also pertains to the protection against any abuse that the state might pwede niyang gawin sa pamamagitan ng kanyang mga authorities na binigyan niya ng otoridad na mag-implement ang batas. Katulad ng ating pong mga kapulisan, yung miyembro ng ating pong kapulisan, maaari kasi na sa pag-exercise o sa pag-implement ng kanila pong tungkulin bilang mga miyembro ng Philippine National Police, maaari po na magkaroon ng pag-violate ng ating pong mga karapatang pantao. So, magagamit natin itong Bill of Rights natin sa sasabi na dapat mali, ito ang tamang gawin at mali yung ginawa nila. Pero kung wala tayong susugan, so mahihirapan tayo. Kaya ito pong Bill of Rights, ito rin yung nagbibigay ng tamang panuntunan sa pamamaraan ng Estado, ng pag-implement ng Estado ng kanyang pong mga panuntunan papunta po sa bawat individual o sa bawat Pilipino. So, kapag nagkaroon ng maayos kasi na implementasyon ng ating pong mga karapatang pantao sa pamamagitan ng ating pong mga sangay ng pamahalaan o ng mga opisina ng ating gobyerno, then nagkakaroon din ng maayos na samahan ang mamamayan at saka ang gobyerno. Napapaunlad pa natin lalo ang ating pong pamayanan, naiiwasan ang gulo at the same time, naiiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Kaya mahalaga po sa ating mga mamamayan ang maayos na pagpapatupad ng batas and at the same time, mahalaga din po sa mga mamamayan ang maayos na pagkaka-interpret kung ano ang nasusulat sa ating pong batas. Kaya tayo bilang mga mamamayan, although we do not have that power to implement the laws, ang mostly para sa atin ay sumunod sa ipinag-uutos, sa ipinapatupad ng batas. Hindi rin natin dapat isawalang bahala o isang tabi na ang bawat batas na ipinapatupad ay dumaan yan sa napakadaming proseso. Kung kaya naman, sa pagdaan niya sa napakaraming proseso, inaasahan natin ang maayos na pagkaka-craft nito free from any errors or free from any room for misinterpretations. Kaya ang alam natin na pag ini-implement na ang isang batas ng ating pong mga kapulisan or ng iba pang mga ahensya ng ating pamayanan, sinasaisip natin na safe and secure tayo doon. But along the way, sa pag-implement, pag merong mga
pagkakamali o meron tayong mga nakitang hindi maganda sa pag implement nito, then doon natin ini-invoke yung ating karapatang pantao, yung ating karapatang bilang isang Pilipino sa ilalim ng ating saligang batas. Kaya po mahalaga bilang Pilipino na maunawaan natin talaga kasi sa isang demokratikong pamayanan o sa isang demokratikong bansa katulad natin, ito po ay may mahalagang papel na ginagampanan yung maayos na pagpapatupad ng ating pong mga karapatang pantao. Kasi napakahirap, hindi tayo gobyerno na na ang pinapairal ay chaos at saka lawlessness. Tayo ay bansang pinaiiral ng mga batas. So dahil tayo ay bansa na pinaiiral ng mga batas, nararapat po lamang na sumunod tayo sa mga batas na ito. Hindi yung inilalagay natin sa kamay natin ang ating pong mga ah, ang batas at hindi tayo sumusunod sa panuntunan at doon nangyayari yung karahasan. Kapag inilagay kasi natin sa sarili nating mga pamamaraan sa kamay natin ang ating pong batas, then pare-pareho ang mangyayari niyan magkakaroon ng chaos, ng lawlessness sa ating pong bansa. Kaya mahalaga na sumunod sa mga panuntunan, sa mga batas na pinaiiral upang sa ganon ay maayos natin na patupad natin ang ating pong saligang batas. Now, ito pong nandito sa Article 3 ng ating pong Constitution or the Bill of Rights, magagamit po natin ito laban sa anumang katiwaliang ginawa ng ating gobyerno laban sa atin. So ibig sabihin, this is our constitutional protection and this only applies to government action. Ibig sabihin, kung private ang may gawa, private action, then this Bill of Rights, is Article 3, cannot be invoked against private individuals because this pertain to the relationship of the state and the people of the state. So, ang Bill of Rights po ay may application sa mga gawa at gagawin at ginawa ng gobyerno. So kung ito pala ay gawa ng pang-pribado, halimbawa pribadong kompanya, pribadong mamamayan, hindi mo pwedeng i-invoke itong Bill of Rights para i-protect or i-preserve yung iyong sarili because this is particularly protective against the uh, action of the government, especially if that action is not in relation to the Constitution or to the existing law. So, kung ito naman ay tama na aayon, hindi mo rin kailangang i-invoke ang Bill of Rights. Pero kung hindi talaga naaayon, then doon mo ngayon i-invoke ito. Pero kung ito ay mga private act, sabi nga sa kaso ng PAL, kahit gaano ka sama yung ginawa ng isang private company, hindi mo pwedeng i-invoke yung Article 3 para para i-protect ka. Pero kung gawa yan ng pamahalaan, gawa ng tagapagpatupad ng batas ng estado, then 100% you can invoke this Bill of Rights because again, the protection provided by the Bill of Rights against any action of the state because that will be what is intended by Article 3 or the Bill of Rights. So, yan po, pag sabi mo, bakit pinakialaman ni nanay yung sulat ko? Can you invoke Article 3 para sabihin mo, Nay, hindi ka dapat nakialam ng sulat, ng love letter. Bakit binuksan mo yung love letter na para sa akin? Can you invoke Article 3 on the protection of the communication through your letters? So, ang tanong, si nanay mo ba ay
bahagi ng pamahalaan na nagpapatupad ng mga batas na nakialam si nanay mo sa content ng sulat na nasa sayo. So anyway, we will study that further as we go along with this article with the Bill of Rights. Kasi sabi ko nga sa inyo, ang Bill of Rights ay protection natin sa any governmental action. So ibig sabihin, anumang gawin ng pamahalaan, mali dapat ay naaayon sa batas, ayon sa ligang batas, sa konstitusyon natin, anumang mali doon sa pagpapatupad nila. Then babalik pa rin tayo doon sa Bill of Rights na dapat itong gawin nila. Ngayon, kung hindi siya hindi siya public action, private action, then Article 3 cannot be used to protect us. So, yun po ang una at dapat nating maintindihan patungkol po sa Bill of Rights. Now, under the Bill of Rights, meron tayong mga articles. Actually, under Article 3, we have a 22 na article, na sections about the Bill of Rights. So itong 22 sections na ito ay iisa-isayin natin, i-dissect natin ito, pag-aaralan natin upang sa ganon ay lalo nating maunawaan kung ano nga ba ang mga dapat nating maintindihan bilang isang mamamayang Pilipino, bilang isang citizen. So, the Bill of Rights of the 1987 Philippine Constitution. So, dito sa Section 1, sinasabi dito, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law, nor shall any person be denied the equal protection of the law. So if you look at Section 1, you can find there at least two rights. One is the due process, and number two, equal protection. So yan yung dalawa. Naalala nyo si Adan at saka si Eva, yung unang dalawang taong pinatira ng Panginoon sa Garden of Eden kung kayo ay nagbabasa ng Biblia. Ang unang nilalang ay si Adan at napansin ng Panginoon na si Adan ay malungkutin. Medyo hindi siya masaya dahil siya ay nag-iisa sa Garden of Eden. Kaya nung pinatulog siya, kumuha sa kanyang tadyang ng isang rib. Then, yun, inipan ng Panginoon ng buhay at naging si Eva, kapartner ni Adan sa halamanan, sa Garden of Eden. Later on, itong dalawa, nagkaroon ng problema sa Panginoon. Nagkaroon ng panunuksong nangyari sa loob ng garden o sa Garden of Eden. Nagkaroon ng panunukso. In the sense na si Satan nagkatawang ahas or ginamit yung ahas para tuksohin si Eva. So, si Eva ay pinakain ng bunga ng prutas na nasa gitna ng halamanan na ipinagbabawal ng Panginoon na kainin. Yun yung bunga ng kaalaman, the tree of knowledge between right and wrong. So, nung kainin yun ni Eva, ang kagandahan naman siguro hindi siya naging sakim. Inoffer din niya sa kanyang kasama na si Adan. And by that time, napansin nila na nalaman nila na sila ay hubot-hubad. So ayon sa kwento sa mga napakinggan ko na mga lecture, yun daw yung unang paraan, unang exercise o unang picture ng tinatawag na due process. Bakit kamo? Kasi nung nagkasala si Eva at si Adan, tinawag sila ng Panginoon. Huwag alam ng Panginoon kasi ang Panginoon ang may lalang sa kanila
Ang Panginoon ang siyang may kontrol ng lahat, ang siyang may gawa ng Garden of Eden. So alam niya kung nasaan si Eva at saka si Adan. Pero tinawag pa rin niya ito at tinanong kung bakit sila ay nagtatago, bakit sila ay nahihiya, ano ang ginawa nila at hindi sila makapagpakita sa Panginoon kaagad-agad nung sila ay hanapin, nung sila ay tawagin. So, sabi ng ilang mga otoridad, that's the first exercise of this right, the due process of law. Because even though the Lord already known their sins, that they have ate the food that is not permitted for them to eat, alam na yun ng Panginoon. So, nagkasala sila sa mata ng Panginoon, hindi nila ginawa yung dapat nilang gawin at ipinagbabawal sa kanila ay ginawa nila. And yet, hinanap pa rin sila ng Panginoon. Tinawag pa rin sila. So, sabi ng marami, that's actually due process of law na kung saan dahil doon ay nabigyan ng pagkakataon si Eva at si Adan na mapakinggan ang kanila pong side dahil binigyan sila ng Panginoon na pagkakataon na ma-erase ang kanila pong saloobin, ang kanilang damdamin before the Lord and to inform the Lord kung saan sila, ano yung ginawa nila sa Panginoon kaya hindi sila makapagpakita. In that manner, due process is actually present. So ano ba ang ibig sabihin ng due process? Under Article 1 of the under Section 1, Article 3 of the 1987 Philippine Constitution. Ano ba ang sinasabi ng mga aklat natin? So, due process is a guarantee against any arbitrariness on the part of the government. Um, Anumang yung hindi kaaya-aya na gawin ng gobyerno, protection natin yung due process. Whether it is committed by the executive, by the legislative branch, or the judicial branch of government, pwede natin po na i-invoke ang due process because due process is our guarantee against the arbitrariness, against any uh, arbitral action coming from the government. So, pwede nating i-invoke yan at any stage of the proceeding. Pwede nating sabihin sa una pa lang na meron ng violation ng due process na sa una pa lang ay hindi na nila sinunod yung dapat na sundin, dapat gawin. So, pwede natin yan i-invoke right at the very start of the implementation. Kaya, pwede rin siyang i-invoke in the middle or even kahit palit na kung talagang walang due process na ginawa sa part ng gobyerno, then meron tayo pong karapatan na i-invoke yan. Meron tayong right to say that this particular uh, right enshrined in the Bill of Rights of the 1987 Philippine Constitution is violated. And therefore, since it is violated, then we have that right to ask for correction, to ask for protection because that particular right has been violated. Kaya wag tayong mahihiya, wag natin yung isasantabi na kahit ang isang tao ay nagkasala, they are entitled to due process. Ano ibig sabihin? At least yung minimum, they should be informed. They should be given notice of the particular violations that they committed. Kahit po yan sa barangay, ang barangay ay bahagi po yan ng ating gobyerno. So, the minimum that the punong barangay could do for a particular person being complained of or a particular person being detained for whatever
accusations that has against this particular person, ang una at dapat na gawin ay padalhan siya ng notice. Do'n sa notice nakalagay sino nagrereklamo, ano ang ipinagrereklamo, sino ang inirereklamo, because basic 'yon dapat ang notice. So, tayong mga layman, tayong mga ordinaryong mamamayan, gusto lang naman natin malaman ano ba yung nagawa ko at kinakailangan ako ay padalhan ano ang inirereklamo sa akin. So that's basic, that's fundamental under the due process. Malaman natin kung ano ang nagawa nating mali. Nang sa ganun, meron din tayong pagkakataon na i-correct ang pagkakamaling ito. Meron tayong pagkakataon na gawin kung ano ang nararapat. Kasi alam natin kung saan tayo lulugar. Alam natin kung ano yung pagkakamali natin. Pero kung basta na lang dadamputin, walang paalam kung ano ang reason ng pagdampot, then doon na po pumapasok yung pag-invoke natin ng mga karapatang ito. Kaya under the due process of law, minimum yung may notice at dapat din merong hearing kung kinakailangan. Kasi ang sa batas ay partner yan. Kapag walang notice pero may hearing, walang due process. May notice, walang hearing, wala pa ring due process. Kaya sabi niyan, mag-asawa ang dalawa. May notice ka, may hearing. The due process clause has to do with the reasonableness of legislation that is being enacted in the exercise of the police power of the state. And the test is always that it must be reasonable, because even if that the police power of the state kasi, yung police power kasi, pag sinabi nating police power, yun yung power of the state to enact laws for the uh, public welfare, public interest, public safety. Kahit yun pa yung nasa mind ng ating pong gobyerno, kahit po yun ang nasa isipan ng ating gobyerno, bakit nagpatupad ng batas to protect the general welfare of the populace, to preserve peace, to maintain order in the society. Kahit yun ang purpose, kaya nagpatupad ng batas, kaya nagpasa ng batas, that should not be the reason also para i-take away sa atin yung ating karapatan. Kaya mahalaga na sa pag exercise, dapat ay alam din natin kung ano yung mga limitasyon hanggang saan ang pag-invoke natin ng karapatan nating ito. So, reasonable dapat ang mga batas na ipinapatupad natin. Although, ang Estado kasi malakas ang kanyang police power. Pwede siyang magpasa ng batas na kung saan pwede niyang kontrolin ang mamamayan. Pwedeng pagbawalan na magbiyahe. Pwedeng pigilan ang pagpunta sa ibang lugar, because that is part of the police power of the state. But even so, dapat i-exercise yun with care, at dapat ring palaging tandaan yung reason behind sa pag-implement ng ganoong pamamaraan. And that due process furnishes a standard to which the government action should conform in order for the deprivation of life, liberty, and or property to be valid. Kasi ang batas natin can take even the very life of the citizen. Noon meron tayong parusang kamatayan, at sa parusang kamatayan, kinukuha ng Estado ang buhay ng mamamayan dahil may batas na nag-i-exist that time. Kaya ngayon wala na tayong parusang kamatayan. Pero kahit pa, ang pag-exercise ng Estado ng mga batas na kung saan ay pinipigilan ang mamamayan sa maraming gawain nito sa kanya pong pagmamay-ari. Kaya tayo, kahit may-ari tayo ng lupain natin, the government can still interfere, or the government can still take that property from us
kapag in-exercise ng gobyerno ang kanya pong karapatan, ang kanyang power. And yet, kahit in-exercise ng gobyerno, pwedeng kunin sa atin yung private property, tandaan natin na dapat reasonable pa rin ang pagkuha ng private property. Ibig sabihin, aside from the yung pangatlong power ng gobyerno to take private property by expropriating it for and in behalf of the government, in partnership kasi minsan ay pinapartner yun sa kanyang police power, dapat pa rin ay reasonable. Ibig sabihin na yung power ng Estado to take private property should be reasonable, or yung power of the state to restrain our freedom of movement should be reasonable enough. Dapat kung sa weighing scale, dapat yung weigh over the protection of the state or the interest of the state over the protection of its citizen, dapat mas mataas pa rin yung protection, mas weighty pa rin yung protection ng mga mamamayan nito in compared to what the government wanted to do or what the government is actually doing. Yun palagi dapat ang isipin ng gobyerno, isipin nito palagi ay ang welfare ng kanyang mamamayan. Because by doing so, binibigyan niya ng pagkakataon ang mamamayan na magkaroon ng maayos na pagsunod, at in doing so also, lalong papahalagahan din ng mamamayan ang pagpapahalagaan ng gobyerno sa kanila. So, sa pag-exercise ng gobyerno ng due process at sa atin bilang mga mamamayan, dapat din natin na malaman na ang iba yung constitutional due process at saka yung tinatawag na statutory due process. So, pag sinabi natin constitutional due process, that's the due process enshrined in the Constitution. So, that's constitutional due process. There is also what we call as statutory due process. So when we say statutory due process, that is due process enshrined in the particular law. For example, in the labor code and the implementing rules and regulations. So in the constitutional due process, it protects the individual from the government and assures him of his right in criminal, civil, or administrative proceedings. That is the constitutional due process. So that is what is enshrined in the Constitution. Iyan po yung pinag-aaralan natin ngayon. Constitutional due process. Yung nakalagay sa Section 1, Article 3 of the 1987 Constitution. Ngayon, yung mga nasa batas lang, ang tawag doon ay statutory due process, katulad ng nakaloob or nakalagay sa ating pong labor code. Sa labor code, nakalagay dyan na before an employee, a private employee, can be terminated, that employee is entitled to due process. Una, that employee should be notified. Dapat po yung empleyadong yun paalamin within 30 days bago siya i-terminate ng kanya pong mga na-violate sa company. So, ibig sabihin, hindi pwedeng tanggalin basta-basta ang isang empleyado, kahit private employee yan, nang hindi pinapaalam kung ano po ang kanyang nagawang pagkakamali or yung nagawa niya pong na-commit niya sa company. So, yun yung statutory due process. Yan yung due process na nakalagay sa isang batas. Example ng batas, yung labor code na siyang nagpo-protect ng ating pong mga manggagawa sa private sector. Now, doon sa constitutional, yun yung nakapaloob dito po sa Constitution. Sa constitutional due process, ina-assure tayo bilang mga mamamayan na anumang abuse, arbitrariness na ginawa ng ating pong pamahalaan
o kaya ng anumang subdivision or branches of the government, then we are entitled to due process against criminal, civil, or administrative proceedings. Pero doon po sa statutory due process, dapat po mayroong notice at saka hearing bago i-terminate ang isang empleyado ng private sector or empleyado ng ating pong mga pampribadong mga kompanya. Kasi 'di ba naaalala nyo, merong mga employees na basta na lang tinatanggal ng kanilang mga employer. Hindi naman alam ng empleyado, tanggal na pala siya. Hindi alam ng empleyado kung paano at ano ang reason ng kanyang pagkakatanggal. Kaya sa ilalim ng labor code, bago tanggalin ang isang empleyado ng gobyerno, dapat po ay paalamin muna siya sa pamamagitan ng isang written order, written notice kung ano ang kanya pong mga pagkakasalang nagawa. Kasi kung walang written notice or walang written order coming from the coming from the private employee, then hindi po siya pwedeng tanggalin na lamang. Worst is yung wala man lang pasabi. Basta na lang siya ay pinasabihan na o bukas wag ka nang magre-report, tanggal ka na. Yung parang ganun, wala man lang ni hi ni hoy kung ano yung pagkakamali mo, ano yung pagkakasala mo, tapos wala ka na sa trabaho. Yan yung mga nangyayari kung minsan. Pero sa ilalim ng statutory due process under the labor code, yung empleyado papaalamin mo na within 30 days bago siya i-terminate, dapat alam niya kung ano yung mga dapat at ano yung mga di niya dapat ginawa na ginawa niya na naging result ng violation sa mga existing policies ng kumpanya. Tapos maghi-hearing pa para marinig din yung side ng empleyado. Hindi yung tatanggalin na lang basta. So, yan po ang una ay under our 1987 Philippine Constitution or the Bill of Rights, yun ating pong due process uh, of law under the 1987 Constitution, Article 3, Section 1. So, how about naman yung tinatawag natin na tinatawag natin na uh, yung second phrase diyan na yung tinatawag natin na uh, equal protection. So, sa equal protection naman, makikita nyo dyan na hindi lamang pala kinakailangan na exercise natin yung due process under Section 1. Dapat yung equal protection din in the sense na anuman yung ini-exercise ng isa, whatever is exercised by this person, since they are similarly situated like us bilang mga Pilipino, dapat din ay ma-exercise ng lahat. Dapat ay anuman yung ibigay sa isa, dapat ibigay din sa isa kasi yan yung equal protection. Kung hindi na exercise yan ng isa tapos yung iba ay ini-exercise, then walang equal protection na tinatawag. Palagi ko niyan ini-example yung mga estudyante kong minsan nagsasabi, di ba usually yung mga gate natin may nakalagay, no uniform, not in black shoes, no ID, no entry. 'Di ba? Yun yung minsan, yun yung karaniwang example ko pagdating sa due process. Kasi maraming mga estudyante magsasabi na hindi makatarungan yung yung policy ng paaralan kasi nakalagay doon sa gate ng paaralan, no uniform,
no ID, no black shoes, no closed shoes, no entry. Ayun, pag habing ini-interrogate nung gwardiya yung estudyante doon sa gate, kasi yung estudyante ay hindi naka-uniforme, tapos ay hindi naka-ID, nakasuot ng ID, hindi rin nakasuot ng tamang sapatos, hindi closed shoes, hindi black shoes, kasi 'di ba 'yun yung karaniwang mga panuntunan sa paaralan. Pag kumpleto ka ng gano'n, papapasukin ka, otherwise hindi ka makakapasok kahit anong pagpupumilit mo na makapasok. Talagang sasabihan ka na bawal pumasok. So ngayon, ang nangyayari, diskusyon yung estudyanteng hindi hindi pinapapasok. Dahil doon, sasabihin ng gwardiya na sumunod na lang. Bigla dumating ngayon yung estudyante, ay yung teacher. Pagdating ng teacher, hindi rin naka-uniform yung teacher. Aside sa hindi naka-uniform yung teacher, wala pa siyang ah, wala pa siyang dalang ID. Pero doon sa wala siyang dalang ID, naka-ano to siya, naka-open shoes, minsan nga naka-sandal lang, o di kaya naman ay basta lang masabing pumasok si teacher. So, pagdating sa gate ni teacher, ni hi ni huy siya doon sa guard. At kahit yung gwardiya din, hindi mo lang pinansin si teacher, oy ma'am, hindi ka naka-uniform, ma'am, hindi ka naka-ID, ma'am, ang sapatos mo ay hindi closed shoes, hindi yan dapat, hindi ka naka-close shoes. So ngayon, sasabihin yun, pagdaan nung teacher, sabi niya nung estudyante, unfair ka guard. Bakit si ma'am, hindi naman naka-uniform, hindi nakasuot ng kanyang ID, wala siyang ID, tapos hindi siya nakasuot ng tamang sapatos, pinapasok mo. Samantalang ako, kanina pa ako nandito sa gate, hindi mo man lang ako pinapapasok, hindi mo ako binibigyang pansin. Bakit si ma'am, ayun, nakapasok na, dali-dali. Ang tanong na doon, will you invoke equal protection? Dapat ba na si ma'am at saka si estudyante ay magkaroon ng parehong claim na equal protection? Dapat bang sabihin ng estudyante na kung ano man yung in-enjoy ni ma'am na hindi siya naka-uniform, hindi naka-ID, hindi nakatamang shoes, yun din ang i-invoke at yun din dapat ang i-enjoy nitong si estudyante? Let's say, in this discussion on equal protection, tama ba ang premise ni student na kung saan hindi siya binigyan ng equal protection ng gwardiya, samantalang si ma'am walang suot na uniforme, hindi naka-uniforme, walang ID, pinapasok ka agad-agad, samantalang si estudyante na kanina pa nandoon sa gate ay hindi makapasok-pasok dahil ayaw siyang payagan ni guard na makapasok dahil lang sa patakaran na yun. Ano ang sinasabi sa atin patungkol sa equal protection? Ano ba yung dapat natin maintindihan tungkol sa equal protection? Kasi bilang mga estudyante na karaniwang nag insist ng ganitong panuntunan, minsan parang regular na itong nangyayari, and then ulit na lang kauulit na ini-invoke ng mga estudyante na dapat kung ano ang ibinigay doon kay ma'am na pagkakataon na makapasok ay ganoon din siya. So, let us analyze the situation. Sabi natin kanina, all persons or things that are similarly situated must be similarly treated both as to the rights conferred and as to the responsibilities imposed. So, sabi natin similarly situated. So, students ka, analyze mo, are you similarly situated with that of the teacher? Parehas ba ang inyong kalagayan ng estudyante at saka nung guro, nang sa ganon ay kinakailangan mong i-invoke yung parehong patakaran?
similar subjects, in other words, should not be treated differently. Kasi nga similar. So dapat i-treat din sila na magkapareho. Otherwise, there will be an undue favor to some and then it will unjustly discriminate the others. Which means that pag pinaboran mo yung isa, so dahil napaboran siya, gustong-gusto yon. How about ngayon, itong na-discriminate? Kasi yung di mo napaboran, definitely, aangal yon. Kasi hindi siya napaboran. So magkakaroon ka ngayon ng problema dun sa napaboran at saka doon sa hindi. Kaya, ang mangyayari niyan, titingnan mo saan ang kalagayan mo. Are you uh, treated the same way because you are similarly situated na kung saan napaboran or doon ka sa part na kung saan ikaw ay nadihado. Pero yun nga ang tanong ko, are you similarly situated so that you will insist the equal protection clause of the law. Kasi ini-invoke natin yung equal protection katulad ng sabi ko sa inyo kung similarly situated. At kapag hindi ginamit or hindi ipinatupad yung panuntunan na pantay ang bawat magkakaparehong bagay, similarly situated, ibig sabihin magkakapareho kayo ng kalagayan, dapat i-treat yun na magkapareho rin lang. Both in the rights that are being exercised and at the same time doon sa mga responsibilities that are being imposed. So ibig sabihin pareho lang dapat. Pero dapat parehas kayo ng kalagayan. So it means to say we classify or we group persons or things similar to one another in one particular group or particular association. Kaya kung yung mga estudyante, dapat ang scope niya din ay para doon sa mga estudyante. Yung grupo ng mga teacher para din doon sa mga teacher. Para similarly situated siya. Nang sa ganon ay hindi mo madi-disfavor yung isa samantalang yung isa ay abonda naman sa favor. Kaya kung halimbawa dumating si student A, pagdating ni student A, pinagharang siya ni guard. Sabi ni guard, you cannot enter the premises of the school for violating this provision of your handbook. One, that wearing of uniform is prescribed and that failure to abide will not allow to enter the premises of the school. Likewise, wearing of ID is required at all times and failure to do so will not allow you to enter the premises of the school and also the kind of shoes that you are going to wear. So sabi mo, itong mga ito ay hindi sinunod ni student A. Dumatingin si student B, similarly situated. Parehas sila hindi pinapasok. Pero kung ikaw naka-complete uniform, then you have your ID, tapos meron kang shoes na hindi closed shoes, hindi black shoes, pero yung isa pumasok ganun din pinapasok, then you invoke now equal protection. Kasi similarly situated kayo, parehas kayo estudyante, pero yung isa napaboran, tapos ikaw na-discriminate, hindi ka nabigyan ng pagkakataon katulad ng in-enjoy nung isa. So dun na po pumapasok yung ating equal protection. Doon na pumapasok yung pag-invoke natin ng equal protection of the law. Kasi doon mo lang makikita na ang similarities ninyo sa sitwasyon ay hindi na respeto. Yung similarities ninyo ng situation ay hindi maayos na naipatupad nung gwardiya na nag-i-implement ng policy ng pagpasok sa paaralan. Kaya po, equal protection kasi similarly situated, parehas estudyante, similarly situated kayo, bilang parehong estudyante, kinakailangan na mag-enjoy kayo ng the same na privilege ng lahat ng estudyante and at the same time, magkaroon kayo ng pagkakataon din na mag-exercise or tanggapin kung ano man yung imposition ng penalty. Kaya wag na wag nyo i-invoke
na pareho kayo ng inyong guro kasi definitely you are not situated the same. At dahil hindi kayo situated pareho sa parehong kalagayan, ibig sabihin hindi kayo magkapantay, hindi kayo classified the same. So, kinakailangang may classification. So, ano tong requisite? What are the requisites for valid classification? So, tandaan ito. Una, number one, it must rest on substantial distinction which make for real differences. So, first requisite for valid classification is that it must rest on substantial distinction which make for real differences. That's the first requisite for valid classification. Number two, it must be germane to the purpose of the law. Number two, it must be germane to the purpose of the law. And number three, it must not be limited to existing conditions only. It must not be limited to existing conditions only. And number four, it must apply equally to all members of the same class. It must apply equally to all members of the same class. So, these are the four requisites for valid classification. Kaya kung ikaw ay estudyante, number one, it must rest on substantial distinction which make for real differences. So, wag kang ipantay, wag kang ihalo sa hindi mga estudyante. Kasi hindi ikukumpara, hindi ka mabibigyan ng substantial distinction kung hindi ka kasama sa isang grupo. Then, yan, germane. Ibig sabihin ng germane to the purpose of the law. Ano ba dapat yung talagang classification mo na sinasabi ng batas natin? So, dapat dun ka pagsamasamahin din. And then number three, it's not only for the present condition but even to the future one. So dapat ang classification ay hindi limited sa kung ano lang yung nakikita ngayon or ano yung present situation, but rather it must also address even the future situation. Ano yung kalagayang hinaharap, kasi yun ay dapat yung classification hanggang sa future. Hindi yung ngayon lang kasi magiging tayong bias sa mga future na mangyayari at maging din dun sa mga present na nag-enjoy or i-invoke nito. So kaya po ang estudyante bilang estudyante, dapat isama tayo dun sa estudyante. Yung mga professor, yung mga guro, dun din pagsama-samahin. Because that is equal to all members of the same class. Yun yung number 4 na requisite for valid classification. Do not forget this 4 because by knowing these 4 requisites for valid classification, nakikita mo rin dyan kung saan mo ilulugar ang sarili mo. Kung paano mo maiintindihan na kaya ka pala pinagbabawalan ng ganitong bagay dahil ito rin yung bagay na kung saan di ka dapat isama. Or kaya mo na-enjoy ito dahil ito yung mga bagay na dapat kasama ka. So yun po yung classification. Kumbaga kung ikaw ay teacher, classify mo yung mga estudyante mo sa slow reader, non-reader, independent reader. Huwag mong ihalo kasi definitely what you expect doon sa non-reader ay yaong kawalan nila ng kaalaman kahit sa letra. So ibig sabihin kung teacher ka, magkakaroon ka ng remedial instruction, for example, on reading. This time, yung non-reader, at least
kilala sila ng mga alpabeto, ng alphabet. At kung i-compare mo sila doon sa independent reader, so babaguhin mo rin dapat yung mga structure ng mga practice reading skills ng mga bata. Kasi nga, they are validly classified. Kaya hindi naman masama na pinagsasama-sama natin at may classification. Kaya yung awitin ngang Tatsulok, di ba, ni Bambo, doon sa awiting Tatsulok makikita bakit ang niya doon sa tuktok ay kakaunti lang. Usually ang nandun lang the elite, yung mga mayayaman, yung merong mga negosyo, tapos nandun sa baba yung masa, yung napakaraming grupo or napakaraming tao mula sa mga grupo na nandito sa atin sa bansa natin. And then the middle class nandun sa gitna. So, kina-classified sila ng gano'n. Pero hindi naman 'yan pinagbabawal as long as valid pa rin yung classification na ginagawa natin para sa kanya. How about yung mga aliens? When we say aliens, yung hindi mga Pilipino. Kapag nandito sila sa Pilipinas ay when they sojourn here in the Philippines, dapat din ba sila na magkaroon ng the same na protection katulad ng mga Pilipino na kung saan, 'di ba, tayo mga Pilipino, kailangan ba na ipantay lang tayo sa mga Pilipino, hindi natin i-classify ang mga aliens katulad natin? So again, a legislative act, yung ating pong mga congressman at senador, they may not validly classify the citizens of the state on the basis of their origin, race, or parentage. Minsan kasi kapag tiningnan mo sa origin, halimbawa ng mga uh, Asian, Caucasian, mga puti, 'di ba? Minsan ganun yung nangyayari. Ang iba based din dun sa race, kaya yung parentage, yung mga pinanggalingan, minsan ganoon. Pero again, hindi yan mandatory na i-classify yung citizen ng state base doon sa origin, base sa race, or kaya sa parentage. Minsan tinitingnan pa rin natin na pantay-pantay kasama yung aliens. Pero may mga exceptions po dyan. Ibig sabihin, ang general rule, hindi nire-require na i-classify yung ating pong mga aliens katulad ng citizen ng state na nakabase sa origin, race, or parentage. May mga exceptions. Pag sinabi nating exceptions, merong mga bagay na kung saan puwedeng i-classify sila. Ibig sabihin, kung kinakailangan. Ano ito? Una, in times of imminent danger, bawa merong giyera at sa giyera, kinakailangan ang classification. Bakit? Dapat nating alamin kung sino ang mga mga citizen natin at yung mga batas na ipapasa ng ating mambabatas, siyempre kung may giyera, pwedeng discriminatory yon. Halimbawa, kalaban natin yung Japanese noong panahon ng World War II, hindi naman pwede na lahat ng ini-enjoy ng ating pong mga mamamayan ay i-enjoy din ng ating mga kalaban na Japanese. So definitely, magiging discriminatory tayo doon sa mga Japanese na naging kalaban natin. That was before. Kasi ang ano to natin, ang iniisip natin diyan, hindi sila naging makatarungan sa atin. So dapat ay hindi rin maging pantay yung tinatamasa ng ating mga mamamayan sa tinatamasa ng mga Hapones na nandito sa Pilipinas that time. So that's one. Allowed yung discrimination in terms of there is threat of war or there is a threat to the peace, then allowed ang valid classification. Number two, um, the political rights of aliens do not enjoy the same protection as that of citizens. Ano ibig sabihin yan? Na
ang mga citizens ng Pilipinas, tayong mga Pilipino, as long as we are registered with the COMELEC, we can exercise the right to vote. 'Di ba, nakakaboto tayo o kayo yung mga estudyante na kabilang pa sa tinatawag nating SK or yung kabilang sa sangguniang kabataan ay nakakaboto na kayo basta registered kayo sa COMELEC para bumoto sa eleksyon ng mga kabataan. So ibig sabihin noon ay ini-exercise natin yung ating karapatan under the Constitution to vote and be voted upon. Ngayon, kapag ikaw naman ay umidad na ng 18, nakakarehistro ka na rin sa COMELEC and you can vote and be voted sa mga eleksyon katulad sa barangay election, pwede ka ng kumandidatong barangay kagawad o di kaya naman ay punong barangay, kapitan. Or higher office like municipal and city official, pwede ka doon. Basta nakarehistro ka. Now, yung mga foreigner, yung alien, they do not exercise the same. Kaya merong valid classification. We classify those citizens and those that are not citizens. Aliens do not exercise the right of voting. They cannot vote in the elections that we have here in the Philippines. But of course, the citizen can exercise that. Ang mga Pilipino ang pwede lang bumoto at i-exercise yung right of suffrage dito sa ating bansa. Yung hindi Pilipino ay hindi sila pwedeng mag-exercise ng right of suffrage dahil yun po ay valid classification. Only the Filipino citizens can exercise this right. Only the Filipino citizen can validly exercise the right to vote and the right to be voted upon. So yung mga yan ang pangalawa na exceptions na pwedeng i-classify ang mga aliens at ang mga foreigners na nandito sa Pilipinas. And then number 3, meron ding mga bagay na hindi pwedeng i-exercise ng mga aliens. Statutes or laws may validly limit to citizens the exclusive right or enjoyment of some privilege connected with the public domain, the public works, or the natural resources. So ano ibig sabihin nun? Meron tayong mga bagay na only the Filipino can exercise, only the Filipinos can enjoy. Halimbawa, yung mga lupa dito sa Pilipinas, ang mga foreigner ay hindi pwedeng magmay-ari ng mga lupain dito sa Pilipinas except kung yung foreigner na yon ay dating Pilipino at siya ay magmamana mula sa kanyang magulang o mula sa kanyang mga relatives. Pero kung purely foreigner yon, hindi siya pwedeng bumili ng anumang real property dito sa Pilipinas kasi pinagbabawal sa ilalim ng ating saligang batas sa Article 12 ang isang foreigner na magmay-ari ng lupain dito sa Pilipinas. Kaya ang ating pong mga foreigners na nandito sa Pilipinas, kahit pa sila ay mga businessmen, mga negosyante, hindi sila pwedeng magmay-ari ng lupain pang-pribado dito sa Pilipinas unless, sabi ko sa inyo, dati silang Pilipino at mag-exercise sila ng kanilang karapatang magmana mula sa kanilang mga magulang o kaya ay mga kamag-anakan. So, yun yung tatlong exceptions na kung saan ang mga foreigners ay pwedeng i-classify at hindi magkaroon ng karapatang katulad ng tinatamasa ng mga Pilipino dito sa Pilipinas dahil yun ay valid exercise na ina-allowed po ng ating pamahalaan. So, ibig sabihin po kapag kayo ay mamamayan ng bansang ito, dati kayo ay Pilipino, kasi di ba may mga
May mga Pilipino na kung saan nagpapalipat ng kanilang citizenship, dati silang Filipino, gusto na maging Amerikano. Ang sino mang foreigner, bawal dito sa ating magmay-ari ng lupa. Pero kung dati kang Pilipino na pangasawa ng foreigner, naglipat ka na ng citizenship, maaari ka pa rin magkaroon ng pag-aari sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagmana mo sa iyo pong mga ari-arian. Pero pag foreigner ka na kasi, bawal ka na pong bumili ng lupa dito sa Pilipinas. So, ibig sabihin, kung dati kang Pilipino, ngayon foreigner ka na, hindi ka na rin pwedeng bumili ng property dito sa Pilipinas. Kaya kung gusto magkaroon, then bumalik ka sa pagiging Pilipino. So, yan po ang ibig sabihin ng valid classification. Kina-classify po ang mga Pilipino ayon sa kanilang kalagayan. So, that's equal protection law. Kaya ang isang Pilipino, pwede mong i-invoke sa kapwa Pilipino kung kayo ay similarly situated na dapat ay i-implement sa inyo ay pareho lang. Dahil parehas lang naman ang kalagayan. So therefore, dahil parehas ang kalagayan, dapat parehas din lang ang mangyaring i-impose na patakaran dahil parehas tayo sa sitwasyon. Section 2. Sa Section 2 ng Article 3, nakalagay dyan na the right of the people to be secured in their persons, houses, papers, and effects against unreasonable searches and seizures of whatever nature and for any purpose shall be inviolable, and no search warrant or warrant of arrest shall issue except upon probable cause to be determined personally by the judge after examination under oath or affirmation of the complaint and the witnesses he may produce, and particularly describing the place to be searched and the persons or things to be seized. So, ito na ang napaka-controversial sa panahon ng administrasyong ito, sa panahon ng Duterte administrations. Isa sa napaka-controversial na programa ng administrasyong ito ay ang drug war, na kung saan maraming buhay na ang nalagas, although sabi ng PNP natin, ng ating mga kapulisan na siyang nagpapatupad ng ating batas, iyan di umano ay bahagi ng collateral damage na tinatawag, at ang mga iba ay talaga nanlaban. Okay lang kung talagang nanlaban, pero yung nagawan ng kwento na nanlaban, yan ay isa sa mga sabig no dito sa Section 2 ng Article 3. At ang marami sa mga kababayan natin na nagiging biktima ng marahas na pagpapatupad ng batas, particularly sa war on drugs, ay yaong masangkot ka sa illegal na droga dahil di umano ay mga nataniman o nagkaroon ng mga pagtatanim ng illegal drugs sa kanila pong mga sa bulsa, sa bahay, sa gamit, and so many cases na napapabalita sa atin. At yun nga, yung nangyari between the PNP and the PIDEA na parehas natin na alagad ng batas, parehong tagapagpatupad ng batas, pero nagkabakbakan sa isang lugar sa Maynila dahil pa rin sa pagpapatupad ng war on drugs. So, itong Section 2, sana ang proteksyon ng tao, ang proteksyon ng mamamayang Pilipino laban po sa mapang-abuso na mga tagapagpatupad ng batas. Lalong-lalo na kapag merong mga search operations, seizure operations
dahil sa ating pong mga dahil sa ating pong pagpapatupad ng batas, lalong-lalo na sa droga. Kaya sa Article 2, sa Section 2 ng Article 3, nandiyan po ang pangatlong rights na nais kong talakayin ngayong gabi. Una, yung due process of law. Number 2, yung equal protection. Number 3, right against unreasonable searches and seizure. So, what is this right against unreasonable searches and seizure? Hindi dapat nagkakaroon ng search at seizure operations nang walang search warrant at saka seizure warrant. Dapat sana ganon. Ang problema, ginagamit na lang ito minsan na mga rason kapag nangyayari na nanlaban, pero ang totoo kasi hindi inayos yung pagpapatupad. Wala pa ngang nakukuhang search warrant, nandoon na. Minsan late na ipinapakita. I do not know kung yung mga taga-Iriga ay nabalitaan yung nangyari sa isang ngayon naman yung recent, yung taga-Buhi, na kung saan di umano ay nanlaban at ayon sa kwento ng mga ng mga kapamilya. But of course, we give both the benefits. Pareho sila naglalahad. Kaya ang ralabanan niyan, syempre sa court, because of the evidence presented by the prosecutor, the prosecution side as well as of the defense side. Pero syempre gusto natin sa pagpapatupad pa lang ng batas talagang maayos na. Nang sa ganon ay hindi humantong sa worst scenario, yun na nga yung nagkakaroon ng patayan. Parang kasing nangyayari, patayin na lang para tumahimik, patayin na lang para wala nang magsasaysay ng mga kamalian sa panahon ng pagpapatupad ng isang batas. Kaya sana maiwasan yon. At ang gusto natin talaga na ma-educate ang mamamayan tungkol dito, ang ating kapulisan. Kasi ganun din, yung ating pong drug war magiging useless din kung madidismiss lang yung mga isinalta nating kaso dahil ayun na nga, mali yung pagkakapatupad. Importante pati sa drug case yung tinatawag nating chain of custody. Ano ibig sabihin nitong chain of custody? Right from the moment of the buy bust. Di ba? Usually, buy bust operation ang ginagamit. A suspect is being apprehended by reason of the pusher buyer, yung bumibili. May pulis na merong order na maging pusher buyer, siyang bibili doon sa suspected na drug dealer. Pagkatapos nun, yung ating pulis na merong order na maging pusher buyer, may dala yun na pera. Yung pera niya may paraffin yun. Meron yung ginagamit na pang test kung sakasakaling mailipat na yung pera na ginamit. Then yung taong humawak noon magkakaroon ng paraffin, ng pulbura na nandoon sa pera na hawak-hawak niya. Then that will be the one of the evidences na ginagamit na kung saan naging successful yung pagta-transfer ng bentahan na ibenta. Now, doon pa lang sa lugar kung saan nangyari yung bentahan, meron na doon apprehension. So, the apprehending officer, usually police din ito, na siyang mag-apprehend doon sa pusher buyer, doon sa pusher, i-apprehend nitong police. So, the apprehending officer must turn over the seized paraphernalia, the drugs, the money, and other related
to the apprehension, that should be turned over to the investigating officer. Pero bago dapat yon i-turn over dun sa investigating officer, dapat properly identified, marked yung mga yon right there at the moment na nag-apprehend. Kaya yung yung drug pusher, tapos yung mga witnesses na nandoon, kasi it is required under the law na dapat merong mga witnesses, at least one from the media, from the barangay official, and also from the prosecution. Although, itong number 3, si prosecution ay na lang siya, or. So, ibig sabihin, pwedeng wala siya, pwedeng nandun. Pero itong barangay official, yung taga-media, nandoon sila as part kang pag-apprehend doon sa doon sa suspect. So dun pa lang dapat sa apprehension, properly marked, and then hindi lang mark, identified dapat kung mga yon, magkano yung pera, ano-ano yung mga paraphernalia na confiscate doon sa scene ng bilihan ng droga, for example, kung drugs yon. Plus yung yung ililabel na dapat, imamark na dapat yon bago i-turn over sa atin pong investigating officer. So from the apprehending officer, the chain now will go to the investigating officer. So yung investigating officer, kung ano man yung tinurn over ni apprehending officer, yun dapat. Hindi mapapalitan, hindi mapabago, at hindi rin dapat niya dagdagan. Kasi kung ano dapat yung meron niyang parang listahan ng mga nakuha doon sa crime scene, then ililipat na. Now, itong si investigating officer naman, do the investigation, he or she will turn over the confiscated drugs, the paraphernalia, the money to that of the chemist. Kasi 'di ba, baka naman yung na-apprehend ay hindi naman talaga drugs, kundi tawas lang pala. High grade na tawas, ginagamit sa mga masangsang na underarm. So baka yun lang naman at hindi naman talaga pala ito ay droga. So ang makakapagsabi niyan ay ang ating chemist sa pamamagitan ng pag-undergo ng chemistry, ng analysis ng sachet na yung nakapaloob dun sa sachet na nakuha doon sa scene of the crime. So, dadalhin yun dun sa chemist, and it will be the chemist who will identify whether that particular substance taken from the suspect, bought by the pusher buyer, and then apprehended by the apprehending officer, turned over to the investigating officer, is indeed that of a shabu or the methamphetamine hydrochloride. So it will be the chemist who will now identify base sa result ng chemical component, chemical analysis. Then, yun yung pangatlong chain. The apprehending officer turn over to the investigating officer, then from the investigating officer turn over to the chemist. And then the chemist will undergo the analysis, and then the chemist will turn it over to the judge. Tingnan natin the chain is still the same. Ibig sabihin, what was apprehended by the apprehending officer, investigated by the investigating officer, turned over to the chemist, chemist to the judge or to the court, should be the same substance that was taken at the time of the crime, at the time of the apprehension. So, that will now be the basis. And chain of custody is very important in drug cases. If ever na merong natigil o naputol doon sa chain na yon, then that will be a ground for the dismissal of the case. Kaya importante, halimbawa, kinuha yung mga paraphernalia, yung droga, yung pera,
hindi in-identify, hindi pinaglista, hindi pinagmark at the time na nahuli at dinala doon sa presinto. Doon na lang sa presinto nag-identify, doon sa presinto nag-mark, and etc. Maaaring magkaroon ng palitan ng mga content na nakuha doon sa apprehension, and that will now be a problem, and that will be a ground for dismissal for not following the chain of custody of drug case. So yun yung ating pong sa mga kapulisan. Kaya dapat ay tama ang chain, tama ang naililipat hanggang sa point na i-order ng korte ang pagsira nito. So, yun na yung last doon sa custody, sa chain. Isisirain kasi. Hindi katulad kung yan ay mga pagkain, pwedeng i-turn over sa mga sa opisina ng DSWD at i-distribute sa mga mamamayan. Halimbawa, pero dahil ito ay illegal na droga, right from the moment na na-confiscate siya hanggang sa ito ay dapat i-destroy kasi hindi siya dapat pakinabangan ng ating mga mamamayan. So, importante sana bago ang pulis o kaya ang sino mang inatasan ng ating batas na magpatupad ng search, ng arrest at saka ng seizure, dapat palaging may bit-bit silang order coming from the court kung hindi naman ito citizen arrest. Why? Yun lang magpapakita ng orderliness, ng propriety ng isinasagawa nilang search, ng sinasagawa nilang arrest at ng seizure. Absence kasi niyan kapag wala itong mga nandito sa Section 2, ang nasa isip natin ay there's something wrong. Napapaisip tayo na may mali, na nasasabi natin na parang hindi tama ang ginagawa. 'Di ba? So, kaya mas maganda sana kung bago sila pumunta sa lugar, talagang hawak-hawak nila ang mga papeles na nag-order, nagdedirect sa kanila na ito ang gawin kasi ito yung tama. Pero syempre, sabi ko nga sa inyo, ang kapulisan katulad din yan ng tao. Ang other law enforcement agency katulad din yan ng marami sa atin. So, kaya meron tayong korte na doon tayo maglabanan kung sakasakaling ano ang nasa part ng prosecution at saka nasa part ng defense. It's up to them to present their own evidence. Now, again, itong Section 2 ng Article 3, it is directed against the state. Ano ibig sabihin ng directed against the state? Ang interpretation ng Section 2, anumang gawin ng law enforcement agencies natin, yun dapat ay tama. Otherwise, we can question the validity as well as the propriety of that action ng Estado. Kaya itong Section 2 natin, laban ito sa Estado. Gamitin natin ito at i-invoke natin ito laban sa Estado. At pwede rin ito, this right cannot be invoked sa private individual. Kaya wag niyong gagamitin itong Article 2 kung ang kalaban niyo ay private individual. For example, pumunta ka sa SM. Di ba sa SM, malayo pa, binubuksan mo na ang bag mo? Pag hindi mo binuksan ang bag mo, pagpasok mo sa SM, papapasukin ka kaya? Hindi. Can you invoke this sabi mo, oh no, that's right, it's unreasonable, that search is unreasonable. Do you have a search warrant to search my bag before I enter the premises of SM? Meron ba sa inyo na pumupunta sa SM tapos yun ang sinasabi pagpunta mo sa SM o kaya sa LCC, sa Gaisano? Tinatanong mo ba na bago ka papasokin, meron po ba kayo na search warrant para buksan itong aking bag
para tingnan kung anong laman nito? Kayo po ba ay nakakuha ng order sa korte bago ito bubuksan? Hindi. Actually, malayo ka pa sa SM, gusto mo ready na yung bag mo, bukas na yung bag mo dahil gusto mo makapasok ka agad. Pero kung ito ay mga mga taga-gobyerno ang gagawa niyan, magtanong ka. Oh. Kaya kayo, yung mga nagmumotor, 'di ba? Marami tayo mga may motorcycle and pag nagmumotor ka, karaniwan subject ka sa checkpoint. Sa checkpoint, hindi nyo kailangang buksan ang inyong mga U-box. Yung mga pinaglalagyan nyo ng tools, pinaglalagyan na kung ano-ano. Kasi walang order na buksan yon. Kaya kayo, dahil ang mga nagmumotor ay regular na nasasubject sa checkpoint, dapat ready na ninyo ang karaniwang hinihingi sa checkpoint. Una, license of the driver. Protection din yun sa iyo bilang driver na dapat palaging nasa sayong kamay ang iyong driver's license kasi for any untoward incident, first thing first na hinihingi ay yung driver's license mo. Kasi hindi dapat nagmumotor o hindi dapat nagda-drive ang sino mang citizen ng Republika ng Pilipinas na walang kaukulang driver's license. Why? It has public interest. You are putting the interest, you are putting the security of the general populace at your hand. Maaari ka kasing mag-ramp sa mga taong nasa sidewalk. Maaari mong banggain ang masakyan. Kaya nagkakaroon ng driver's license. Chine-check ang kakayahan ng driver na magpatakbo ng sasakyan. So, palagi ang hinihingi. Pangalawa, hinihingi din ng pulis kapag nagkakaroon ng checkpoint ay yung ating OR at saka yung CR, yung Certificate of Registration, yung official receipt natin, and etc. So, dapat ready na yon. Kaya kung meron kang body bag, pwede mo na yon na nandun lang. So, hindi mo na kailangang bumaba ng motor para lamang buksan pa yung iyong U-box. Now, kapag ni-require yon ng pulis na buksan, that's already a violation because nobody can order you to open your U-box without without order coming from the court to open it or walang search warrant. And another thing, kung hindi ka naman suspect sa sa isang krimen kasi pwede rin kasi na merong prior knowledge ng pulis na itimbre ka na ikaw ay may bitbit ng kontrabando, then pwede ka naman talagang harangin. Pero kung walang prior information na ikaw ay may bitbit ng kontrabando, hindi ka pwedeng i-apprehend basta-basta ng ating pong kapulisan. Kaya hindi mo rin pwedeng sabihin na, o sige na po, bubuksan ko na, pakitingnan na lang. Hindi rin pwede yung ganon. Kasi, ang tawag noon, katangahan. Hindi naman pinapabuksan, ikaw nagbubukas. Ano mo makita doon na hindi allowed ng batas, halimbawa baril na hindi ka required na nandoon mo nilagay mo. Pag nakita yon, kakasuhan ka rin, especially kung wala kang license to bring that particular firearm kung nandoon sa sa U-box. Kaya dapat alam yan ng ating mga ng driving public natin na palaging nasa katawan niya yung mga hinihingi karaniwan ng ating pulis. Nang sa ganun, hindi ka na bababa, hindi ka na magbubukas, then bibigay mo na lang. Pero kung hindi mo inauthorize yung search sa iyong gamit, i-question mo ang pagsi-search nila. Pero kung ikaw naman ay yung police, meron naman talagang valid order coming from a court to do the search, wag mo ring haharangan kasi pwede ka ring makasuhan ng pag-violate mo for obstruction of justice. Kasi kung valid naman talaga yung order, meron naman talaga silang bit-bit na search warrant para maghalughog, then allow them to do that. Otherwise, ikaw ang makakasuhan ng obstruction. Dagdag pa yon sa patong-patong na kaso na pwedeng isampa
kapag hindi mo pinahintulutan ang ating mga kapulisan na may order ang ating korte na magsagawa ng search operation. So, palagi nating tatandaan na nasa sa ating mga kamay kung papayagan natin o hindi ang isang bagay na magkapag-aabuso sa atin. At isa na rito ay ang ating security pagdating sa ating pong mga sa ating persona, sa ating bahay, sa ating mga papeles at maging sa mga epektos na meron tayo sa atin. Sa buhay man natin yan, sa bahay man natin, let us always protect our interest on that. Now, again, it is unlawful kapag ang search na ginawa ay hindi maayos at hindi according doon sa procedure na hinihingi ng Section 2 ng ating pong saligang batas. Now, hindi lang ito para sa mga Pilipino. The right against unreasonable searches and seizure is not only to the Filipino. The protection is not only to the Filipinos, but it also extends even to those aliens. Pati yung mga aliens, yung mga mga foreigners na nandito sa Pilipinas ay kabilang sa protection ng kabilang sa protection ng Section 2 against unreasonable search and seizure. So, maging sila pag hindi maayos yung pagkakahuli sa kanila, hindi sila binigyan ng tamang prosedimento, ng tamang pamamaraan, ibig sabihin, yung foreigner na yun, pwede rin silang umaray, pwede rin silang magsabi ng aray kasi hindi maayos yung pagkaka-implement ng ng panuntunan. Kaya maaring sabihin na parang nito napakahigpit. Pero ito kasi yung tama, ito yung maayos na pamamaraan. Sundin natin para walang naiipit na mga tao, lalong-lalo na kasi ang tao ay may buhay, humihinga. Kailangan nating pahalagahan yung ating pong mga mamamayan. So, Article 2, right against unreasonable search and seizure. Now, it also extends even to corporation. Yung mga mga korporasyon, hindi rin yan pwedeng pasukin na lang basta-basta, halughugin yung mga papel at kung ano-ano pang mga gawin sa corporation kasi even a corporation is entitled to this protection against unreasonable search and seizure. Now, paano natin ma-implement ng maayos ang mga ito? Now, mayroong mga warrants na ini-issue. Una, yung search warrant. Now, search warrant, kasi naririnig nyo lang yan palagi. What is a search warrant? A search warrant is an order in writing. So, search warrant is an order in writing. Ibig sabihin, nakasulat ang search warrant, hindi verbal, hindi oral. Hindi pwedeng sabihin, ito ang iyong oral search warrant o verbal search warrant, makinig ka. Hindi pwedeng ganon. A search warrant is an order in writing issued in the name of the people of the Philippines. So, ang search warrant natin sa ilalim ng ating sa ating umiiral na panuntunan dapat nakasulat. And it is issued in the name of the people of the Philippines. Kaya makikita nyo, people of the Philippines versus signed by a judge. So ang una is an order in writing, issued in the name of the people of the Philippines. Pangatlo, signed by a judge. And pang-apat, directed to a peace officer. Peace officer, yan na yung mga police officer natin ngayon. Ano ang nakalagay doon sa search warrant?
commanding him. Sino ang kinakamand? The peace officer. Commanding him to search for personal property described therein and bring it before the court. So, yun po ang unang dapat gawin ng ating pong kapulisan. Ang sinasabi doon sa search warrant, sa search warrant, ano ang command sa kanya? To search for personal property that is being described therein and bring it before the court. So, doon pala sa mismong order, sa search warrant order na ipinalabas ng korte, naka-specify doon, commanding him to search for personal property described. Ibig sabihin, may particularity, merong talagang content kung ano yung hinahanap at hahanapin. Hindi pwede yung sanga, kung anong tamaan, kung anong mahalughog. Hindi pwede yung ganon. Because the order of the judge is particular. It described with specificity, specifically describing therein kung ano yung hinahanap ng mga pulis. Hindi pwede doon yung basta kung ano ang makuha namin, kukunin namin kung hindi mo mapatunayan na sa'yo yon. Hindi po ganoon. Because the order of the court is specific. It specifically provides in the warrant of arrest kung ano yung dapat hanapin at ano ang dapat na makuha. Hindi pwedeng basta lang may makuha. So, yun yung search warrant. So, ano pa yung ibang warrants na inilalabas ng korte or ini-issue? Yung tinatawag nating warrant of arrest. So, ano ang pagkakaiba ng dalawa? Itong warrant of arrest is also a written order. So, katulad doon sa search warrant, yung warrant of arrest is also a written order issued and signed by a judge. Parehas din, di ba? Directed to a peace officer or some other person especially named. So, pwedeng sa peace officer or other person especially named. Ano ang ipinapagawa? Commanding him to arrest the body of a person named in it who is an accused of an offense. So, ito pong itong search warrant, maghahalughog para makakuha ng ebidensya gagamitin laban doon sa convict. Yung sa search warrant to gain evidence to convict para makakuha ng ebidensya para gamitin panlaban doon sa akusado. Samantalang dito sa warrant of arrest, this is to arrest a person in order to acquire jurisdiction over the person of the accused. Kasi hanggat hindi mo naaaresto ang isang taong akusado, ang korte ay walang jurisdiction doon. Ibig sabihin, kapag wala kang jurisdiction, then kanino mo ipapatupad? Sino ang papatupadan mo ng desisyon mo? So dapat magkaroon muna ng jurisdiction yung korte para doon sa kanyang para doon sa akusado. At yung akusado ay managot doon sa kanyang mga kasalanan. Kasi kung hindi, wala pong jurisdiction yung court, then hindi makakapagpatupad ng batas yung ating pong kinauukulan. Kaya it is very important to know, it's very important to understand the concept of warrant of arrest saka search warrant. So yun yung dalawang magkaibang issue ng ating pong judge na nakakasakop ng isang lugar para po doon sa ating mga inaakusahan o sa mga nais nating makahanap ng ebidensya. So, there are times also na hindi na kailangan ang mga ito. Hindi na kailangan ng warrant of arrest, hindi rin kailangan ng search warrant. Bakit? Merong mga provisions ng batas natin na hindi mo na kailangan pang makakuha ng mga ng search warrant saka ng warrant of arrest bago ka mag-effect ng search o bago ka mag-effect ng
pag-aresto because may mga bagay na kinakailangan at hindi na kailangan bago mo gawin. Halimbawa, kung nakikita mo sa iyong mismong harapan na ang isang tao ay nagko-commit ng krimen, pumapatay halimbawa, aantayin mo pa ba na magkaroon ng warrant of arrest bago mo iaresto yung isang yung isang tao na nagko-commit na ng krimen, nagnanakaw for example, pupunta ka pa ba kay judge? Pupunta ka pa ba sa pulisya para humingi ng search warrant na kung saan nangyayari na yung krimen? So may mga bagay na hindi na natin kailangan pa ng search warrant o kaya ng warrant of arrest para isagawa ang mga pang-aaresto o kaya yung pag-confiscate ng isang bagay kasi nakikita mo right at the very eyes of yours na ginagawa niya yung isang particular na bagay na ipinagbabawal. So, ibig sabihin, kung bawal talaga yon, pwede mong arestuhin yung tao. Pwede mong i-confiscate yung bagay na talagang ipinagbabawal sa kanya. Dahil doon ay hindi mo na kailangang magpunta pa kay judge o kaya humingi ng humingi ng search o kaya ng arrest warrant. So narito ang mga exceptions to warrant requirement. Ibig sabihin, hindi na natin kailangan pa ng search warrant bago tayo magsagawa ng search. Number 1, warrantless search incidental to lawful arrest. Warrantless search incidental to lawful arrest. So what is meant by warrantless search incidental to lawful arrest? Na kung saan nagkaroon ng arrest. At the time the person is arrested, syempre kinakapkapan yon, 'di ba? Kapag inaresto halimbawa yung isang tao, nung arestuhin yung isang tao, kinapkapan siya. Nung kapkapan siya, may nakuha sa kanyang paraphernalia, may nakuha sa kanyang unlicensed firearm, may nakuha sa kanyang patalim. And ito ay mga ipinagbabawal. So, kasabay ng kanyang pagkakaaresto, kasi incident to ay valid valid arrest. Kasabay ng kanyang pagkakaaresto, kukunin din sa kanya ang mga nakuha sa kanya like kung may shabu, kung merong patalim, kung merong barel, kukunin din yun sa kanya kasi incident to a lawful arrest. So, ibig sabihin, kung lawful yung arrest, pagkatapos ng lawful arrest, may nakuha pa sa kanyang mga ipinagbabawal, then pwede siya ngayon na pwede na yung kunin at the same time. Kaya aarestuhin na siya, kukunin pa sa kanya yung mga paraphernalia na nakuha sa kanya or yung mga gamit na unlicensed na nakuha sa kanya. So yun po yung una. So hindi na kailangan ng search warrant, hindi mo na kailangang magpunta pa sa judge or kay judge para i-effect yung search since meron na sa kanyang na-issuing valid arrest warrant at the time he is arrested or at the time of arrest, he could be searched for any other unlawful material or thing that is in his or her possession. So pwede po yun nagawin ng ating pong mga kapulisan. Number 2, so una, warrantless search incidental to lawful arrest. Number 2, plain view doctrine. Plain view doctrine. What is this plain view doctrine? Things seized are within the plain view of a searching party.
Plain search, things seized are within the plain view of a searching party. For example, there is a search warrant issued to the uh, peace officer, to the police, for example. Then the police or the peace officer uh, conducted the search. They go to the place, they search the person, they search the property that is being um, ordered by the court to be searched. Now, habang nag-i-implement ng search, bawa sa bahay, pagpasok nila sa pintuan, ang target dapat ng search base doon sa order ng court ay magsi-search ng illegal drugs. In particular, dried marijuana leaves. Yun yung nakalagay doon sa search. Pagpunta sa bahay kung saan subject ng search, nakita doon sa ibabaw ng cabinet, plain view. Ibig sabihin, hindi hinalughog, hindi hinanap, plain view. Nandoon mismo sa ibabaw ng cabinet. Pagpasok, kitang-kita. Firearm. Isang mahaba, isang maiksing firearm. Plain view, kitang-kita. Hindi galing sa ilalim ng kama, hindi galing sa loob ng cabinet, kundi nandun lang sa ibabaw. So plain view po. Kaakibat ng pag-implement ng search warrant, nakita niya yung mga baril na yon in plain view. So, yung mga yon ay pwedeng kunin at hindi na kinakailangan pang magpunta uli sa court para humingi ng panibagong order, ng panibagong seizure order para lang makuha yung yung firearm. Kasi nakita mo na nandun eh. Hindi mo na kailangang bumalik pa. Dear court, please allow us another seizure order para kunin namin yung baril na yon na nandoon sa ibabaw ng cabinet, na nandoon sa sa kwarto ng pinuntahan namin para i-search. So, hindi nyo na kailangan gawin pa yon kasi under plain view doctrine, kung kitang-kita naman na doon sa ibabaw ng cabinet nakikita nyo, then pwede na po yun i-confiscate under the plain view doctrine. So, yun yung pangalawa na exception na hindi nyo na kailangang magpunta pa sa court ng additional request for seizure order because that is already considered as part of the plain view. So, again, my caution is it should be in the plain view of the police officer or the peace officer who conducted the search. It is not inside the cabinet. It is not under the bed. It is not covered by anything, but it is plain view. And it is not included in the search warrant. So, dahil wala sa search warrant pero nakita nyo pagpunta nyo doon, hindi nyo na kailangan ng panibagong order pa para iyon ay kunin. Right at the very moment, you can take that as under the plain view doctrine. So what is number 3? Na hindi na rin kailangan ng hindi na rin kailangan ng search warrant. Search of moving vehicles. Search of moving vehicles. Securing a search warrant again is not practicable since the moving vehicle can be quickly moved out of the place or of the locality in which the search warrant may be sought. May mga bagay na hindi niya rin kailangan kasi kung umaandar yung sasakyan tapos pupunta ka pa ng korte para mag-apply ng search warrant, parang imposible na rin, 'di ba?
hindi na rin siya feasible na gawin. O ito na, nakaalis na yung sasakyan. So, ano pa ang silbi ng search warrant kung mag-a-apply ka pa lang ng search warrant, nakaalis na yung sasakyan. Kaya usong-uso yung checkpoint. Ayan na yung sinasabi ko sa inyo. It could be a military or police checkpoint. Pwedeng military yung nag-set up, pwedeng police ang nag-set up ng checkpoint. Now, kapag nag-checkpoint, kung walang order, walang search warrant, walang order ka aming sakport, hindi rin naman yon papabuksan yung sasakyan. But again, ang mga police din naman, di ba, nagre-request, sir, pakibaba po ng salamin, paki-open po ng ilaw. Ikaw naman ay tumalima ka naman, binuksan mo yung ilaw, binaba mo yung sasakyan, yung bintana ng sasakyan, tapos binuksan mo yung ilaw, nagtingin-tingin yung tingin-tingin yung mga pulis doon sa sasakyan mo. So pag flashlight niya, nakita niya may baby na nakalagay. Yun nga lang, yung baby ay Armalite. Baby Armalite. At election ban. 'Di ba? Pag election, may gun ban. Whether may permiso ka, usually pag gun ban na, pag election period, ang ina-allowed lang na magbitbit ng barel ay yung kapulisan natin o di kaya yung militar. So kapag gun ban, hindi ka pwedeng magbitbit ng barel. Ngayon nung pagdaan mo pagdaan mo ngayon sa checkpoint, na-flashlightan yung iyong baby Armalite mo sa loob. So as part of the search of the moving vehicles, hindi na kailangan noon na kumuha pa ng um, search warrant because in the exigencies na, hinihingi na ng pagkakataon. Kailangan mo nang gawin yon. So, kinakailangan na mag-produce ka ng kailangan mo nang i-confiscate yon. So, hindi na po kailangan pang makapag-produce ng isang search warrant. And then number four, consented search or search with consent. What is this consented search? Ibig sabihin ng consented search, meron kang konsente or kinonsente mo yung search na ginawa. As I was telling you, pag pumapasok kayo sa mga malls, malayo pa, binubuksan mo na ang iyong bag. That is a consented search. Kinukonsente mo na kaagad kahit malayo pa, nagbubukas ka na kasi ayaw mong maabala. So, that consented search, hindi na rin yun kailangan ng warrant, ng search warrant. Kasi nga, may consent ka na. So, ano pa ba ang questionin mo kung sakasakali, consent mo na? Hindi ka na makakapag-object ngayon kasi binigyan mo na ng consent yung ating police officer or yung ating kapulisan na mag-search sa'yo. Kaya kung hindi ka nagbigay ng consent, doon mo pwedeng questionin yung pagiging illegal ng search sa'yo. Pero kung nagbigay ka, then you do not have that right to question the search because you have already given your consent to do the search. And then number 5, enforcement of fishing, customs, and immigration laws. Enforcement of fishing, customs, and immigration laws. Paano nangyayari itong ganitong pamamaraan na kung saan hindi na rin kailangan ng warrant para maipatupad? Halimbawa, nag-iikot, nagpapatrolya sa ating karagatan, sa ating katubigan, yung ating mga law enforcement, yung nandoon sa ating pong mga nasa tubig tabang, meron tayong BIFAR. So, pagpunta ng taga BIFAR, narinig niya, merong sumabog. So, naging
daan yon para sabihin ng BIFAR, let's visit that place. At pagpunta ng BIFAR doon, nakita niya may mga illegal fishing activities. Merong pagpapasabog ng dinamita. So dahil doon, ang ginawa ng BIFAR, kinonfiscate yung bangka, pinag-hold yung mga mangingisda, kinuha yung huli nila, kinuha yung mga net, and etc. That's part of the enforcement of the fishing laws. Hindi na kailangan pang pumunta ng court para maghingi ng warrant para i-confiscate yon. Hindi na po kailangan kasi that's part of the enforcement of the fishing laws. At alam natin na mali ang pagdidinamita. Kaya kung ginagamit nila yon para para manghuli ng isda, bawal yon dahil pati yung mga maliliit na mga isda hindi na nabibigyan ng pagkakataong lumaki. So dahil yung maliliit ay nakasama na, wala na tayong aasahan na mga future fish na lalaki. Kaya ang BIFAR as the law enforcement agency na may kinalaman pagdating doon sa pagpapatupad ng fisheries laws, pwede nila ngayon na hulihin yung mga mangingisda na naging part ng illegal fishing activity, pati rin yung mga gamit noon ay pwede nilang i-withhold at hindi i-release doon sa ating mga mangingisda kung sakaling mahuli sila. So likewise yung mga nagpapatupad ng customs laws, customs duties. Ako when I travel to to other country, I usually pass the customs in the airport. Especially when you go back from a foreign travel. Why? Because the custom will be checking if you travel in that country and you brought to the Philippines, pagbalik mo na, materials or things coming from the other country na dapat ay magbayad ng customs duties. So pag nakita yon ng taga-custom na dapat magbayad ka, i-withhold ka until such time that you paid the custom dues. Hindi ka papapadaanin, hindi ka papapasukin dito sa Pilipinas until you pay the right customs duties. And that is also the way na kung saan meron tayong mga nahuhuli na mga may dala ng illegal na kargamento like illegal drugs, diyan mismo sa sa airport, huhulihin na siya, hindi na siya papauwiin, i-detain na siya until such time na makasuhan at or hindi lang makasuhan, makalabas siya mula sa kulungan. And also the immigration laws, yung mga alien natin, anong ibig sabihin ng alien? Yung ating mga foreigner na nandito sa Pilipinas nang walang kaukulang papeles, then pwede rin silang pauwiin. Sa ilalim ng ating immigration laws, lahat ng mamamayan, lahat ng foreigners sojourning here in the Philippines must have with them the papers pertaining to their stay here in the Philippines. Otherwise, if they stay here in the Philippines without documents, then that particular alien may be sent back to their home country at hindi na sila pabalikin pa dito sa Pilipinas. 'Di ba yung mga tapos na pala yung kanilang alien certificate na hawak, expired na and yet hindi sila nag-apply ng renewal, then that could be the ground na pwede silang paalisin dito sa Pilipinas. And then next letter number 6 na kung saan hindi na rin kailangan ng search warrant ay yung tinatawag nating stop and frisk. Ano tong stop and frisk na to? This is also a justifiable. There is also a justifiable cause to stop and frisk
for persons who flee upon seeing a law enforcement. Kaya kayo, pag nakakita kayo ng law enforcer, pulis halimbawa, wag kayong tatakbo. Wag kayong magpapakita na ano to na kayo, nininerbiyos. Wag kayong magpapakita ng pagkataranta because you might be frisked. Aside from i-stop kayo, kaya yun stop and frisk. I-stop kayo. Hoy, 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 saan ka pupunta? Ganon. And then, dahil nakita kang taranta, nakita ka na um, hindi ka maaari kang kapkapan. To the worst, maaari kang taniman. Kasi pinapakita, ay nakakitaan niya ako ng medyo tanga. Oh. So, pwedeng ganun yung gawin. Or, uh, at alam ko naman na marami ay hindi naman gumagawang ganun. Pero pwedeng mangyari. Kaya dapat presence of mind na pwedeng ganun yung mangyari kung sakali. Kaya ang mga nakikitang ganyan ng ating law enforcement, pinapatigil, they were being stopped. And aside from being stopped and frisked, yun na, kinakapkapan sila. So, the police officer has a right to stop a citizen on the street. Halimbawa, nandun siya sa street, tapos may dala siyang weapon, wala siyang permit to carry that. Pwede siyang patigilin ng pulis. Pwede rin nakunin ng pulis mismo yung weapon na yan, even without the search and seizure warrant. And number 7, exigent and emergency circumstances. Exigent and emergency circumstances. Pwede yung mangyari kung kinakailangan ng emergency at saka kinakailangan ng pagkakataon, pwedeng kunin ng ating mga kapulisan anumang bagay na kung saan ay hindi dapat na hawak or hindi dapat ay gamit ng isang tao. Kasi in the exigency of the service, our police officer can always do pwede niya ang kunin ang anumang mga bagay na sa tingin niya ay hindi dapat bitbit o dala ng ating pong mga mamamayan. In the exigency of the service, pwedeng kunin yon. At ang pulis ay hindi na kinakailangan pumunta pa kay court at humingi ng kaukulang permiso bago gawin yung panghuhuli. So, yan yung isa sa mga pwedeng gawin. How about the warrantless arrest? Meron din tayong, warrantless search yun. Meron din tayong warrantless arrest. So, yung search, usually, ang hinahanap natin doon, mga bagay. Dito naman sa warrantless arrest, ito naman yung pwede mong arestuhin yung isang tao o kahit wala kang warrant of arrest kung kinakailangan sa mga sumusunod na pagkakataon at sumusunod na sitwasyon. Una, letter A or number 1, in flagrante delicto. In flagrante, FLAGRANTE, delicto, DELICTO, in flagrante delicto. Ibig sabihin, nagkukumit mismo. So, if a person committing a crime can be arrested, kumukumit na, nakikita mo kumukumit na siya ng krimen, that person can be arrested. Pwede nang i-arrest kasi kitang-kita na gumagawa ng krimen. So that can be arrested. That person can already be arrested because he is committing a crime. Or a person also must be arrested after the offense has been committed. Tapos na niyang makomit. And in the presence of a police officer, nakita niya kagagawa lang.
Di ba? Sino anyang sumaksak dito? Si Mr. A. Ayun pa lang, tumakbo. Katatapos pa lang ng krimen. Then, pwede rin yung hulihin. Or attempting to commit an offense. Kahit yung nag-a-attempt pa lang na mag-commit ng offense. For example, kailan masasabing attempting na yung pag-commit, halimbawa pumunta ka sa isang puno ng niyog, tapos hindi naman sa inyo yung niyog, inakyat mo yung niyog. Nung nasa kalagitnaan ka na ng niyog, nakita ka nung may-ari. Sabi nung may-ari, "Hoy, bakit ka nandyan sa taas? Magnanakaw ka ano?" Sabi nung may-ari, kasi hindi sa kanya yung nyog, yung puno ng nyog, hindi rin sa kanila yung property, pumasok siya, umakyat sa puno, nandun na siya sa kalagitnaan. Sabi nung may-ari, "Magnanakaw ka ano?" Sabi niya dun sa may-ari. Ay, sabi niya doon sa umakyat dun sa puno, "Magnanakaw ka ano?" Sabi nung may-ari, "Chichinsuhin ko ito. Puputulin ko tong nyog na to." Hindi. Sabi nung may-ari, "Magnanakaw ka." Sabi niya. Ang tanong, nagnanakaw na ba siya nung maabutan nung may-ari na nandoon na sa gitna ng nyog? Masasabi niyo ba na magnanakaw na siya? Kasi nandun na siya sa gitna ng nyog nakaakyat na. Magnanakaw na ba siya para hulihin na at i-turn over sa police? Can we already say that that person who is in the middle of the coconut tree, a suspect for a suspect already for theft? Suspect na ba siya sa pagnanakaw? Paano mo may sasabi na nag-attempt na siyang magnakaw? 'Di ba? Masasabi na ba natin na nag-attempt na siyang magnakaw ng nyog sa ganoong paraan na umakyat na siya, nandun na siya sa gitna ng puno ng nyog? Magnanakaw na ba siya sa ganoong sitwasyon? So, tatanong mo yan para masabi mo attempting na siya to commit the crime of theft. Sabi nung may-ari, "Bumaba ka diyan. Anong ginagawa mo? Nagnanakaw ka ano?" Ay sabi naman lang nitong umakyat doon sa nyog, "Hindi po ako magnanakaw, manggagasignal lang." O, 'di ba? So hindi siya hindi magnanakaw, kundi nanggagasignal lang pala. Kaya kailan mo masasabi ngayon na yung umakyat doon sa nyog ay attempting na, nag-a-attempt na siyang magnakaw? Paano natin masasabi na yung umakyat doon sa nyog, nagnanakaw na? So, pwede nating masabi na siya ay attempting to commit the crime of theft kapag nagsimula na siyang mag-twist nung nyog. Inikot na niya yung nyog, that's already attempting to commit the crime of theft. Pero kung umakyat lang siya doon, hindi para magnakaw, kundi baka gusto lang niya magpahangin, gustong maghanap ng signal, gusto mag-sightseeing, that is subject to many interpretations pa. So, ibig sabihin, hindi pa talaga natin masasabi na nagnanakaw siya. Kaya mahirap pang patutuhanan na siya ay magnanakaw. Kaya importante doon sa maghuhuli na talagang starting to twist na siya nung nyog, yung bunga ng nyog, inikot na niya So, masabi natin na he is attempting to commit the crime of theft. Dun pwede mo na siyang hulihin. Pero kung wala pa, hindi mo pa nakita na nag-attempt siya, then wala pa tayong reason para sabihin na siya ay nasa attempting stage ng pagnanakaw. At dahil wala pa tayong reason na siya ay nasa attempted stage ng pagnanakaw, hindi pa natin siya pwedeng hulihin warrantless on the basis of in flagrante
delikto. Number two, na pwede ring manghuli ng kahit walang warrant ay yung tinatawag natin na um, escape prisoner. Escape prisoner. Yung mga takas sa bilangguan. 'Di ba meron tayong mga tumatakas sa bilangguan tapos naka-orange pa na damit. May malaking letter P sa likod o kaya sa harapan na nagsasabing, "This is a prisoner." Tapos narinig mo pa sa radyo, 5 preso sa prison cell ng bayang ito ang nakatakas at kasalukuyang pinaghahanap ng ating mga otoridad. So nakita mo ngayon itong si Mr. A nakasuot ng kulay orange, may malaking letter P, pagala-gala at naglilinga-linga parang may hinahanap, tinitingnan kung merong mga otoridad sa ano to. Now, pwede mo na yon nahulihin, pwede na yon na kahit wala ng warrant of arrest, hindi mo na kailangan ng warrant of arrest para hulihin yon, maaari na siyang hulihin on the basis of being escape prisoner. Kaya kung prisoner siya, nagtumakas mula sa atin pong mga pasilidad, pwede siyang hulihin anytime ng sino man na nakakita sa kanya. Because nga, takas. Hindi sila safe sa sa kapaligiran, hindi sila safe sa community. Kaya kinakailangan silang hulihin kasi nga takas sila. And number three, and siguro dito tayo magtatapos ng discussion natin tonight sa number three under a warrantless arrest of person, yung tinatawag na hot pursuit. Hot pursuit. What does it mean? When an offense has been committed and he has probable cause to believe based on personal knowledge of facts or circumstances that the person to be arrested has committed it. Halimbawa, may nangyaring krimen at yung nangyaring krimen, alam niya kung sino nakakumit at meron siyang probable cause to believe base sa kanyang personal knowledge na itong particular na taong ito ay nakakumit ng ganitong krimen. Then hinahabol, hot pursuit, hinahabol yung nakakumit ng crime. Pag nahuli yon, hindi na rin yon kailangan ng warrant of arrest para hulihin kasi nga meron na siyang nagawang krimen. Hinahabol lang siya ng tao o kaya ng mga otoridad. So yun yung hot pursuit. So the three instances where a valid warrantless arrest can be effected kahit wala pong warrant of arrest. Una, in flagrante delicto. Pangalawa, they are escape prisoners. And pangatlo, part ng hot pursuit operation. Even without a warrant of arrest, an arrest can be effected to these persons who are subject of the arrest. And because of that, arrest can be effected already even without the warrant of arrest that is being applied in the court. Hanggang dyan na muna siguro tayo sa ating discussion on the Bill of Rights. So we are done with Article 3, Sections 1 and 2. And we will continue our discussion by next Thursday as part of our discussion on the law-related topics. And I hope to see you once again and hope you have a very good signal or yung iba dapat magpa-load nang sa ganun ay talagang present sa ating pong discussion. And by the way, in the live chat, you can also clarify things. You can ask questions. You can ask some things to be clarified na gusto nyong ma-expound palalo, mapag-aralan palalo. Pwede nyo rin po dyan na isulat sa ating live chat. Nang sa ganon, there will be room for discussion. Pwedeng
i-discuss natin at pwedeng pag-aralan natin further or maging part ng ating discussion together with your with the other participants that are present in the live chat. And wag rin kakalimutan na maging safe palagi saan man kayo naroroon. Um, I do hope, I do pray that you are always safe and secure and free from any untoward incidents, any disease. At sana hindi lang problema natin yung COVID-19 at sana hindi tayo makakontract niyan at sana palaging iisipin na magdasal nang sa ganon ay maging ligtas tayo sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Thank you so much and I am done with my discussion tonight and hoping na nakapulot kayo ng mga panibagong kaalaman na makakatulong sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, makakatulong sa ating pagkatao bilang Pilipino at lalong-lalo na sa ating makakatulong sa atin upang lalo pa nating i-enjoy ang pagiging Pilipino at ang karapatan natin sa ilalim ng saligang batas ay hindi mawala kundi ma-exercise natin ng maayos. Maraming salamat. Ito po si Sir Bogs Pelingon nagsasabing sa bawat oras na kinakailangan natin palaging iisipin na meron tayong Diyos na nakatingin sa atin. Thank you so much. Magandang gabi po sa inyong lahat.